Okay, good morning mga boss. Ayan, start po tayo. Dala pong i-start nating lunes. Ngayong lunes mga boss. Sa Balyos, tsaka sa Lawak Project. Unahin na natin dito sa Balyos. Let's go, deliver na rin po tayo ng materials ngayon. Okay, dito na tayo. So, bababa na po tayo ng materials. Tsaka mga gamit. Dito ng mga metal paring, gypsum board. Mga small item, andito na rin. So, mag-ano muna tayo rito. Magtanggal ng mga gamit para hindi mamansyaan, magmamasilya pa tayo mga boss Yan, pati itong linoleum tatanggalin na rin natin kasi madudumihan. Okay, dito na yung mga materials natin mga boss. Ayan, so bago tayo mag-umpisa, ano muna natin to, i-play muna natin yung 3D animation nya. So play muna natin mga boss. Okay, so makikita nyo dun sa 3D animation natin dito. Siya nga pala mga boss, ang project natin dito ay ceiling mga boss. So siyempre yung interior nya ginawa ko na rin para meron tayong plano sa ceiling. So kahit ceiling yung project natin, makikita nyo dun sa ceiling natin kompleto na. Pati itong bahay nakapintura na rin. Tapos may mga ilaw na rin yung ceiling nya. Tapos may TV console na rin, mga cabinet. So ginawan ko na rin siya ng interior. So dito nga pala pagpasok natin, ito kasi yung front door. So dito flat na po yan, pati dito flat na. So dito kasi yung dining, so magawa dito parang single drop, tapos may aluminum profile din po siya. Tapos may meron siyang PVC na accent sa gitna. So ganun din dito, pero dito naka cove light po siya, tapos may aluminum profile din siya. Double cove light po siya, tapos aluminum profile, tapos may PVC ceiling sa gitna gaya ng nakita nyo dun sa 3D animation natin. Tapos dito gagawa tayo ng kanal dito. So tapos makikita nyo yan pag natapos, kasi ito bintana po kasi yan mga boss hanggang sa taas. Tapos naglagay din tayo ng TV console dito. So yung design natin. So yun, pero hindi pa yan kasama dun sa project natin. So ceiling muna tayo. Tapos
kusina, flat lang po yung gagawin natin dito. Flat ceiling, pero drawing ko na rin yung cabinet niya, pati yung pantry. So, kompleto na rin. Tapos sa mga kwarto, dito sa kwarto mga pala mga boss, i-repair po natin ito. So, hard duplex po siya. Kaya lang i-repair natin siya. Gagawin po natin siyang cove design. So, yun ang gagawin natin, cove design dyan. Tapos, siyempre flat na rin dito, pati dito sa may CR. Pagpasok natin dito sa taas, so dito sa taas, naka aluminum profile din po siya mga boss. So, single drop, tapos may aluminum profile, tapos may accent na PVC rin po yung lalagyan nating design dito. Ayan, so ganun lang kasimple. Tapos flat na po yan, mag-i-squala kasi tayo rito, tapos flat na po dyan sa may hallway. Tapos mga kwarto na ito, ni-request ni sir, kasi karaniwang ginagawa natin sa mga project natin, cove design, pero gypsum board. So ngayon, nag-upgrade si sir, sabi niya, cove design, combination siya ng gypsum board tsaka PVC ceiling panel. So PVC ceiling panel po lahat ng ano yan, pinaka-ceiling niya. Pero sa gilid, naka gypsum board po siya, lahat ng kwarto. So may dalawang kwarto po dito sa taas. Pero dito kasi meron na kasing kisame ito. Kaya itong dalawang kwarto na lang. Okay, so ganun lang. So abangan nyo na lang po yung bawat part ng video natin dito. So pupunta pa tayo sa kabila sa Lawak, Pangasinan project. Okay. So andito na rin mga drawing. So nilagyan ko na ng nilagyan ko na po ng ano to, ng mga sukat. So alam na ni Aladdin ito. Okay. So ganun lang. Si Aladdin nga pala yung maghahawak ng project dito mga boss. Okay. So, close ko na rin ito. Close ko na rin. Tayo pupunta sa kabilang project. Okay. So, tansya ko rito mga 3 weeks. 3 weeks lang siguro. Itong ceiling. 3 weeks siguro, no? Kaya natin. Ang sirserbi na di ko ayon. Aji nilgan nyo. No, madi ma. Kapito kaya. Tabawir ka. Ay, binili kasi akong nilgan mga boss. Hindi na sila mag papa ko ng martilyo. Nasaan na yun? Ano man na di pa? Nilgan? Ay, nilgan. Ay, kulay yellow. Iba pa yung pumuputok, iba pa po to. Yung ayan, binili natin nasa 15,000 po yan. So sale. So may kasama na siyang, meron na po siyang kasamang ito, pako. Ayan o, pako. Ayan, so may pako na siya. Tapos yung charger, binili ko na tong charger. Pero may free naman siya isang battery. Tapos bumili pa ako ng isang battery. Yan, so kaya dalawang battery na yung nandyan. So parang ginawa, sinabi nila 15,000, may free ng isang battery. Kaya lang dalawa yung naka-reserve ang battery rito. Kaya bumili pa ako ng battery. Parang ganun din yata. Ganun din yata, pupunta rin yata ng 18,000 o 19,000. Ganun din yata yung ano ko, yung original price kasi na ito nasa 19,000. Ganun din yata, tinanggal lang nila yung mga baterya. So yan na po yung gagamitin natin sa walang gala. Sige. So yung kulang na lang dito sa materials natin, yung PVC ceiling panel. So hindi pa tayo nakabili nun. So ayun, wala pa kasi yung stock si Cableria. So di-deliver na lang po natin yon sa baka itong week na rin, baka meron na po. So yun na lang. So punta naman na tayo sa kabila. Okay, so uwi muna tayo sa bahay para sundin yung mga ibang tropa.
tropa ni Kwan, ni Kanu. So, sasakay nila yung mga gamit nila rito, tsaka scaffolding, tsaka tayo pupunta ng Lawak, Poblasyon Lawak. Let's go. Okay, dito na tayo sa Poblasyon Lawak. Sa Lawak, Pangasinan na po tayo mga boss. Project natin dito mga boss yung 2-story house. So renovation po siya. Renovation hanggang finishing. So ngayon mag-start na rin tayo mag-ceiling dyan. So grupo ni Ricky yung kasama po natin dito. Tapos susunod yung grupo ni JR sa Mercoles. Dito na tayo sa bayan ng Lawak, Lawak, Pangasinan. Malapit lang tayo sa palengke, tsaka likod lang po tayo ng Lawak High School. So ito po yung palengke mga boss. Tapos yung Lawak High School, yan po siya. So gated lang po tayo ng eskwelahan. Okay, dito na tayo. Buksan niyo yung Nag-sign ka na ba kayo? Nag-sign na kayo? Oo, sir. Ito, hindi kakasya. Sasahin na lang po ulit. Kasya ba? Dagdagan na lang natin siya. May isa lang kasi, may baha po kasi kami. Dagdagan po ako. Sige. Sarap ng ulam ninyo ah. Ulam niyo to? Oo po, sir. Sita ho. Ganyan sa mas ganda yung lasa. Sige. Apa? Babala kayo ng gamit. Pili na lang kayo pagtutulugan nyo. Tingin kayo ng pagtutulugan nyo. Sa taas, pwede doon sa taas doon. May kwarto doon. Yung mga gamit na Lagay nyo lang sa taas. Ano? Luto po tayo mga boss. Tanghalian. With patatas. Ayan. So, break time mga boss, kaya walang nagtatrabaho. Okay, kain na tayo mga boss. pagkapali-pali ng kanin. Oh. Ayan, oh. Oh, kain na. Lagay nyo na dyan at kain na tayo. Baka malagyan ng alikabok. Ulan na. Wala na. Hello? Kain na. Adobo, pinakamadaling lutuin. Mga taba-taba oh. Ayan. Gusto ko yung mga may taba.
Ulan. Si David ang nagluto? Talagang magaling si David. Ata sila. Salad beer sa kayo? Kaya pala may patatas eh. Kompleto. Pwede naman kayo makikorporate kung gusto ninyo. Ano? Meron pa rito. Tumayin natin itong isa. Lumindol sa Jensen, no? Nga doon. Nabot sa amin eh. Nabot doon? Oo, malaki. Ingat mga boss, yung mga lalo na taga Mindanao. Sa may Jensen. Umabot pa doon ng Maragusan, doon sa bahay nila Mrs. Sobrang gulo na ng Pilipinas ah. Sabay pa yung lindol. Dalawa na yung Senate President natin eh. Gumagawa talaga sila ng sarili nilang ano. Dala pang hearing ng Blue Ribbon Committee. Ito naman silang gumawa ng isang committee, Red Ribbon. No. Parang dalawa. Parang wala lang ginagawa si Marcos, no? Kahit nagkagulo na yung mga senador niya. May ginagawa yun. Dapat manalo si Gatchalian kasi yun yung mga kalyado niya eh. Para napagkwento na yung Marines. harangin nila yan. Ha? Harangin nila Alan. Ang dami nang inasikaso sa project, dumadagdag pa sila eh. Yan, bulan na. Yung motor mo. Okay, so katatapos na namin kumain. So, siyempre, ipapakita ko na yung interior 3D animation niya. So, play muna natin mga boss.
staircase, so nakita nyo naman dun sa 3D animation, so kompleto na. Kompleto na, may mga cabinet na rin siya mga boss, so paliwanag na lang po natin. So dito mga boss sa labas, sa terrace tsaka garahe, flat na po yan pero naka PVC ceiling po tayo dyan. So yun, tapos dito so makikita nyo may gumawa rin ako ng wall accent, so for approval pa rin yun kay client kung ipapagawaan niya. So naglagay din ako ng ano dito, UV board, tapos yung ibang mga poste may nakalagay na PVC floated panel. Tapos dito combination ng gypsum board tsaka PVC tsaka aluminum profile. So yun naman yung mga lagi natin ginagawa mga boss. Tapos dito may division po tayo dito na tubular, tapos may kanal din po dyan. Yan, ikot yan papunta dun sa may hagdan. So ganun po yung mangyayari dyan. Tapos dito sa dining, yung pinakita ko dun sa dining, buo ito na PVC ceiling panel. So combination siya ng gypsum board tsaka PVC ceiling panel, kaya lang isang butas lang po yun. So nung nag-drawing kasi ako rito, hindi ko napansin meron pa palang ano dito, hindi ko na-drawing. May biga pala tayo rito, may beam. So ngayon ang nangyari doon, gumawa ulit ako ng design, so hindi ko na naipakita doon sa 3D animation. So parang meron siyang PVC dito tsaka PVC rin dito, PVC ceiling panel. So parang dalawang design na po siya, pero maganda pa rin siyang tignan. Tapos ditong banda, so may beam kasi rito, kaya gumawa rin ako ng konting design dito. May kanal din dito na medyo malaki diyan banda. Tapos dito nilagyan ko na rin ng floated panel yan. Tapos dito sa kabila, tapos UV board sa gitna, so pwede pang matakpan yan. So ganun din dito sa kabila, may floated panel din po yung mga poste, tapos may UV board po rito, tapos may mga shelves tayong nilagay dyan. Tapos dito meron tayong kitchen center island ditong banda, so dyan lang po siya. Tapos meron siyang canopy rin dyan sa taas, tapos may mga drop light, tapos flat na po yan. So may cabinet din po dyan, tapos may mga pin light po dito sa may ceiling. So ganun din dito, tapos gumawa rin tayo ng partition dito na may display cabinet po tayo rito na ginawa. So tapos flat din dito, tapos aluminum profile, tapos gumawa rin tayo ng cabinet dito na L na floating shelves, tapos dun sa baba niya cabinet. So para may gamit yung ano natin dyan, yung wall dyan. Tapos dito sa mga kwarto mga boss, karaniwang cove design na lang po yung gagawin natin dyan. So laging natin ginagawa yan sa mga project natin. Tapos sa mga walk-in closet, CR, tapos sa may saan pa ba? Dito sa may dirty kitchen ay flat na lang po yan. Dito sa mga kwarto, cove design. Okay. Ay, Marco, ito yung naiawan ni Toy? Awan? Sige. So, wala palang closet doon. So, dito flat ceiling na lang po dito. Pero gypsum board. Dito naman, flat ceiling pero PVC ceiling panel na po yan. So, ito kasi, pwedeng may close ito. So, dito banda, yan, pwedeng, open po kasi ito mga boss. Sa lanay, bandang lanay po yan. So ganun lang naman yung mga design natin doon. Tapos yung dinesign ko kasi doon, meron pa akong nilagay na ano dito, yung cabinet, kaya lang storage pala yan. So yun, yun lang mga pinagkaiba niya. Tapos dito mga boss, staircase, so combination siya rin ng PVC ceiling panel saka gypsum board. Yan. Tapos dito sa family hall, so combination rin po siya ng PVC saka gypsum board. So double cove light, so yung ano niya, magkabila ng cove light po yan. Tapos yung sa gitna, PVC ceiling panel. Tapos may TV console din po dito. So gagawin natin dito, i-drywall na lang po natin yan para pantay hanggang sa taas. Tapos saka tayo maglalagay ng TV console. Marami kasing poste para mas malinis tignan. Tapos dito may poste dyan, so parang dito sa baba gumawa rin tayo ng design dyan, floated panel, tapos may mga shelves. So ganun lang naman yung ginawa natin dito.
Yan, medyo maingay lang mga boss. Nagkakat sila. Yan, ganda ba? Tapos dito, flat ceiling na lang po dito, tapos PVC ceiling. Tapos flat ceiling din ito. So medyo mas mababa na yung ceiling dito para diretso doon. So flat ceiling lang po yan, tapos may mga pin light. Tapos dito yung master bedroom, cove design. Tapos flat ceiling din po dun sa may walk-in closet, tsaka dun sa may CR. Tapos dito may ano rin dito mga boss, cove design din po siya, tapos may closet dito. So mag-adjust po tayo ng design dyan. So naka-drywall din po kasi ito mga boss. So kailangan natin mag-drywall dito pagkatapos natin mag-tiles. So cove design din po dito sa kabilang kwarto. So ganun lang, kadali. So yan lang yung ano natin dyan, yung design. So simple lang po siya, pero may dating. Okay. So mag-start na po yung mga tropa ngayon. So ano natin, may binili rin akong tools dito na sa 15,000 plus yung pang nail gun natin. Hindi na tayo gagamit ng martilyo para sa concrete. Nasa na yung tools natin, power tools. Nakita natin yung power tools. Lagay nyo rito para magamit natin. Ano yung maleta? Anong karga niyan? Pang flood control ba yan? Yung iba, pera laman. Ay ba? Kala ko pera yung mga laman eh. Ayan mga boss oh. Ito yung binili natin. Ang ganda na. Matetesting natin mamaya yan. 20 volts. Okay, sara mo na. Okay, may ano pa oh. May plastic pa. Bagong bago. So ipaliwanag ko na yung mga design kay Bayaw Ricky. So susunod sila ano dito, sila JR sa Mercoles. Alright. Shutdown ka na. Shutdown. Okay, gagamitan na ni Ricky Boy. Nilong press mo na. Long press mo muna. Hindi pa naman. Hindi pa. Ayan. Tingnan natin kung gaano kabilis. Boy! Si Jepoy lang yung ano mabagal Okay, testing mga boss. Mag-testing. Ayan no. Guhit na yan. Hindi na siguro ba? Naka-green na. Oo, naka-green na. Testing mo natin. Iligat pala nito. Oo. Ito mahila ng tigat. Oo. Ganda. Kahit sa gilid yan, okay lang. Natakot. Okay naman, buwabaon naman. Very cool, very cool. Buwabaon? Oo. Okay. Okay, boss. Sarap na ng bitaw. Okay. Oh, kape nga. Okay. Oh. Ganda. Ayos. Kung pa ako yan, nakailangan ano na kayo dyan, pukpok. Oh, yun. Pukpang daliri. Tsaka linya na yan. Ayos. Ganda. Okay. Oo. Next. Bilis lang, ano? Okay, so tara na. Uwi na po tayo. So, tingnan natin kung makadaan pa tayo doon sa kabila. Let's go. Okay, nakadaan din tayo rito mga boss. Oo. Daan lang po tayo rito. So hindi naman natin i-update dito kasi susunod na araw na lang. May titignan lang po. Check ko lang po yung gawa nila.
Nice yan. Hindi ko parang. Today ko pa. Okay. Ayos. Tati susto. Okay. Okay, so tara na. Hindi na tayo. So, check ko lang yung ginawa nila. Shoutout kay Sir Jesse Villanueva, kay Sir Jeffrey Atiga, at saka kay Sir Alfredo Lacero. So yan po yung mga pinasyalan nating owner ng bahay. So let's go. Okay, dito na tayo. Okay na tayo ng bahay mga boss. Hi Ian. How's your school? What? Good? Really? Hindi ka nag... Time of grade 2 yan, yung first day of grade 2. Wow! First day of grade 2. Ikaw ay very good. Diba? Wow! Galing naman. Kuya Johan! Who is your favorite vlogger? Okay. Assignment ako. Nag-assignment ikaw? Wow, tinulungan ka ni ate? Oo, magbabi ka na rito. Bye-bye everybody and click on the video on the screen right now and click on the subscribe button and goodbye guys. See you in the next video on the screen right now. Bye! Bye! Si ano pa? Si Ian pa. Oh, Ian, ikaw. Okay. Ano, magbabay na? Make sure to... Like and subscribe. Bye! Oh, patay mo na.